Welcome mga Ka-Kusina dito sa ating YouTube channel, Kusinera At Its Finest. We have another recipe vlog. And tayo po ay nasa episode 2 ng ating Pinoy Comfort Food Series. Now, I chose this comfort food dahil unang-una lumaki ako eating this dish, okay? And pangalawa, napaka-affordable ng ingredients niya. Although mura ang ingredients, ang gusto ko dito, hindi niya kino-compromise yung nutrients na makukuha mo with this Pinoy comfort food. And since nakita niyo naman kung anong title ng ating video, tayo po ay magluluto ng napakadaling miswa. Pero bago yan, no, ang Pinoy comfort food na ito ay sinabmit ni Ka-Kusina all the way from the land down under. Yes po, nasa Australia po siya ngayon. She's studying there, but at the same time, she's also working. She's cooking in Australia. Natutuwa akong malaman yon, okay? And paminsan-minsan, mini-message niya ako, Miss Yen, paano magluto ng ganito? Tinry niya yung ating tofu sisig. Thank you again for trying my recipe. So let's watch why ito yung kanyang pinaka-favorite na Pinoy comfort food. Hi, my name is Kay and dati din ako katrabaho ni Miss Yen back in the days. Thank you nga pala for choosing Miswa as one of your Pinoy comfort food meals. For me, the reason why it's a comfort food, it's because it reminds me of home or my childhood memories. I don't know, maybe because I love noodles and I like eating it with rice. Dati kasi when I was still a kid and my tita always prepares my lunch, so when I get home I always look forward to having my lunch, and my favorite is Miswa. Where I'm at right now, it's autumn and it's really comforting to eat Miswa because of the current situation. I can't go home, so that's the only thing that brings me close to home. So I hope you guys enjoy it, and again, Miss Yen, thank you so much for picking Miswa as one of your chosen Pinoy comfort food. Thank you very much, Kay. So, sabi ko nga, no, katulad ng episode 1 natin, kahit sinabmit niya itong Pinoy comfort food na ito, gagawan pa rin natin ito ng ating sariling version, the Kusinera version ng Pinoy comfort food ni Kay. So, let's start cooking. So, ito po yung mga ingredients na gagamitin natin for our miswa. Gagamit po tayo ng miswa, syempre. 200 grams po ito. Marami nang mapapakain yan, sa totoo lang. And then, we will be using tinapa flakes. So, ang ginawa ko po, pinirito ko po ito. Tinanggalan ko ng tinik dahil ang aking anak ay hindi po talaga kumakain ng isda kapag merong tinik. And then, tayo po ay may zucchini dito. Patola ang usual na hinahalo, pero ang patola kasi wala masyadong nutrients ang naibibigay niya, no? Mostly water lang. Pero ang zucchini, it has potassium, it has folate, it has vitamin A. So papalitan po natin yung patola ng zucchini. And at the same time, hindi po ako nagtatanggal ng balat ng zucchini dahil edible po yan, and it's gonna add to your fiber. Dahil mataas po sa carbohydrates ang miswa, so kailangan po maglalagay tayo ng fiber sa ating miswa recipe. And then ang ating mga aromatics, meron po ako ditong bawang. Tayo ay magtutosta ng bawang later on as toppings, and then panggigisa na rin po natin yung iba. Meron po ako ditong puting sibuyas. Medyo nagtubig siya, no, kasi medyo nasobrahan ko ng pulse sa food processor, pero okay lang po yan, may flavor po yan, gagamitin po natin kahit na nagtubig siya, no? And then meron po tayong patis, ang aking favorite brand ng patis kasi hindi po siya talaga maanto or mabaho. And then paminta, durog na paminta. Meron tayong
MSG. Ayan, nakangiti pa siya. Lastly, meron po tayo ditong mantika. Ito po yung mantika na ginamit ko sa pagprito ng tinapa. This is infused with the smoky flavor of tinapa. So, hindi ko po diniscard yan. Ang ginawa ko, since merong siya mga nadurog-durog na tinapa habang piniprito, sinala ko po ng mabuti. And then, gagamitin natin ito to flavor our miswa. Okay, so first things up, tayo ay nagpapainit na ng mantika. And then, dinagdagan ko ng konti. I have canola oil here. Tapos ilalagay natin yung ating tinapa oil. And then, I'm gonna add garlic. Okay. So, magigisa tayo ng garlic. And then, kapag naamoy nyo na yung garlic, saka nyo ilagay yung ating sibuyas. So, gigisa lang natin ito ng maigi. So, kaya ko pinino yung garlic, saka yung ating sibuyas, dahil soup ito. So, mas maganda, no, meron lang tayong maliliit na pieces ng onions and garlic para pag hinigop natin yung miswa, hindi siya nakakaabala kapag kinain natin. Okay, so once na nagisa na natin, I'm gonna add half of the tinapa. And magtitira tayo ng konti for toppings. So, kung naamoy nyo lang po, ang sarap. So, now we're gonna add water. So, this is about 8 cups of water. Titimplahan na natin ng fish sauce. So, again, depende yan sa panlasa ninyo. And then, yung ating paminta. Dagdagan natin. Mas maraming paminta, mas masarap. And then, yung ating MSG. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maliliit lang naman yung butas niya, ano? So, okay lang yan. So, optional ito, no? Maglalagay ako ng chicken cube para mas masarap yung ating sabaw. Okay, so it's starting to boil. I'm gonna add our zucchini na. I'm gonna cover this. Na habang hinihintay natin kumulo, no? So, dudurugin ko na yung miswa natin. So, kumukulo na siya. So, ang gusto ko sa zucchini, hindi siya prone to overcooking, okay? Actually, pwede mo na nga siyang kainin once na kumulo na siyang ganyan, ano? Now, we're gonna add our miswa. Kaunti-unti natin yung miswa natin. Okay. So, pagkalagay ng miswa, patayin na natin. So, hayaan nating i-absorb ng miswa yung ating soup. Ganun lang siya kadali.
Sa totoo lang. So, halo-haluin lang natin yan ng maayos. And then, we're gonna wait for, let's say, a few minutes. Makikita nyo mag-iiba yung itsura ng ating miswa. So, tikman na nga muna natin, ano? Sarap. Takpan lang natin kasi niluluto pa niya yung miswa. We're just gonna make toasted garlic and ipa-fry pa natin ng konti ito para maging crispy siya, no? So, alam niyo naman, napaka-paborito ko ng bawang. May mantika na yon when I prepare my bawang. So, magto-toast lang tayo ng ating garlic. Now, i-toast pa natin itong tinapa. So, this is enough. Na-toast na natin yung ating tinapa. Now, we are ready to plate. Okay, so ito na siya, mga kakusina. Yung sinasabi kong mag-iiba yung itsura niya, no? So, na-absorb na niya yung liquid natin. And then, we are ready to plate this. And then, I'll show you how I would serve this. So, ito na nga ang ating miswa. Maganda yung miswa na to, no? Kasi, yung iba kasi sa sobrang nipis, natutunaw siya. So, get the miswa na medyo makakapal yung hibla ng noodles. Okay. So, meron tayo dito tinustang bawang. Lagyan lang natin yan. Okay. Depende na sa inyo kung gaano kadami. And then, we're gonna add more of the tinapa flakes. Para lang may texture, ano? Kasi meron na tayong malambot na tinapa na nahalo dun sa actual soup. Mas meron din tayong mangunguya na medyo crispy na tinapa. And then, it is always good to put something fresh. Always, no? Something fresh sa ating miswa. So, I am adding green onions. So, this is how I would serve my miswa. Okay. So, gamitin natin ang ating paboritong Korean na wooden spoon. Mainit pa to, no? Sarap. Napakagandang desisyon na ano ba to? Zucchini yung gamitin ko, no? Kasi pag patola yan or upo, medyo may pagka dulas. Kasi madulas na yung miswa eh. So, dadagdagan mo pa ng mas madulas. Naintindihan ko kung bakit ayaw ng anak ko yung patola.
Ito yung mga moment na pag tumatahimik ako. Wala akong masabi. Ang sarap. Yung smokiness na lasa ng tinapa, hindi mo makukuha yung sa sardinas eh. Saktong-saktong ulam to, no? Kinakain ko lang siya ng as is kasi nga wala akong kanin. Pero napakasarap niya sa kanin. Harap. With the bawang. Malaking factor din na maliliit yung gayat natin ng sibuyas tsaka bawang, no? Kasi I can just imagine pag sinubo ko to tapos may malalaking piraso ng bawang or sibuyas, nakaka-annoy siya. So, since tinadtad natin siya na mainit, sumama talaga siya sa ating broth. So, masarap. Ubos. So there you have it, mga kakusina, ang episode 2 ng ating Pinoy Comfort Food. We made our own version, ang Kusinera Recipe na Miswa. So, tinitinghay ako. Anyways, so sana may natutunan kayo sa ating recipe vlog for today, lalo na ikaw, okay? Alam ko, hindi ito yung way ng pagluluto ng tita mo ng Miswa, but it's a new version that you can try. I just don't know kung saan ka makakakuha ng tinapa sa Australia. Pero I think kung meron dyang Filipino store, meron siguro mga bottled tinapa or talagang tinapa na pwede mong mabili dyan, you can use that. And readily available naman yung mga halos lahat ng ingredients dyan. So I don't think it would be difficult for you to prepare this Pinoy comfort food dish habang nandyan ka sa Australia. So sa mga kakusina, thank you at nakaabot kayo hanggang dito sa part ng video na to. Kung hindi ka pa subscribe, hit mo na yung subscribe button. Click mo na rin yung notification bell para na-notify ka kung meron akong panibagong recipe upload or isang Kusinera life vlog upload. See you all sa susunod kong videos, mga kakusina. Bye now!